My name is Larry. Hello, my name is Diana. Hello, my name is Harold. Lalagyan mo. Tikman mo. Kuya, sorry po. Sorry po. Ako po kasi may-ari ng bola eh. Sorry po, natamaan po namin kayo. Hello. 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 Ako nga pala si Luis. My name is Luis. Tawagin niyo na lamang akong Tito Luis. Ako po si Kenneth. Mary Grace po. At ako naman po si Rap Rap. Gusto niyo bang malaman kung paano sabihin yun sa Ingles? Oo, sige po. Sige. Simulan natin. What is your name? Name? Name, pangalan. Ano ang pangalan mo? What is your name? Kenneth po. Sasabihin mo, my name is Kenneth. My name is Kenneth. Yes. What is your name? Ako si... My name is Mary Grace. Yes. What is your name? My name is Rap Rap. Good. Ano pong pangalan niya? Bakit kaya hindi ikaw na lang ang magtanong sa kanya kung ano pangalan niya? Tanong mo sa kanya, what is your name? Dali. What is your name? Hello. What is your name? My name is Porfirio. Hello, Porfirio. Hello. Teka, makuha ko nga muna kayo ng may inom, ha? Excuse me, sandali. Masarap na green mango juice para sa aking mga bisita. Isang baso para kay Kenneth. Isa para kay Mary Grace. Isa para kay Rap Rap. Tito Luis, ako na lang pong lilinis nito. Sige. Sige, kaya maglinis. Mabuti pa, kunin niyo yung mga panlinis mula dito sa pintuan yan. Saan po? Dito, sa pintuan yan. Dito po? Oo, teka muna. Kaya may kukunin nga lang pala ako. Sandali, may iwanan ko muna kayo. Pero Tito Luis! Tito, di ba ref yan? Ba't saan tayo pinakukuha ng panglinis? Baka dyan di niya tinatago yung walis at map niya. Sino magbubukas? Para bukas lang eh. Di ako na lang. Nasaan na yung mga pagkain? Di ba rep to kanina? Tingnan natin ulit.
Kenneth, Mary Grace, Luis. Rap. Huwag kayong matakot. Rap, ano ba? Tito Luis, yung pintura sasabihan yata. Hindi nasasapian. Manood kayo. Hali kayo! Sundan natin siya, dali! Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa inyo. Hindi kayo! Hali kayo! Sumama rin kayo sa amin. Dali!